Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng baked macaroni. At ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, itong elbow macaroni, ground beef, bawang, sibuyas, beef cubes, 2 tablespoon ng condensed milk, ground black pepper, 4 na piraso ng hot dogs, green at saka red bell pepper, cheese, cream of mushroom, asin, mantika, at saka spaghetti sauce. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Unang-una po, ang gagawin natin ay papakuluan po natin itong ating elbow macaroni. May tubig na po itong ating kawali. Maglalagay po tayo ng konting mantika para hindi po magdikit-dikit yung ating macaroni. Tapos maglalagay din po tayo ng konting asin. Yan. Ngayon po ay tatakpan po muna natin at hintayin kumulo itong tubig. Ayan na po, kumukulo na yung ating tubig. Nilagay ko na po ang macaroni. Ngayon ay hahaluin lang po natin para hindi po siya magdikit-dikit. Tapos hihintayin po natin ng mga 15 minutes hanggang sa maluto itong ating macaroni. Tatakpan ko po uli siya kasi hilaw pa po at titignan ko po siya mamaya. Ngayon po ay titignan po natin yung ating macaroni. Luto na po ito kasi malambot na siya. Tsaka hahatiin natin, mabilis na lang siyang mahati. Ngayon ay ito-turn off na natin itong ating stove at hahanguin na po natin siya at huhugasan natin ng malamig na tubig para hindi po siya magdikit-dikit. Mamaya po kapag natapos ko ng hugasan ay ipapakita ko po ito sa inyo ulit. So ayan na po ang ating macaroni pagkatapos kong mahugasan. Hindi na po siya nagdikit-dikit. Tsaka malamig po na tubig ang hinugas ko. Ang isusunod po natin ay yung ating ground beef. Ngayon po ay igigisa na natin tong ating ground beef para matanggal po yung mga tubig niya. Habang niluluto po natin to ay halu-haluin lang po natin para hindi po magdikit-dikit. Tsaka maghihiwalay po yung ating ground beef. Hihintayin lang po natin na medyo golden brown po yung ating karne. Ngayon po, kapag ganito na po ang kulay ng inyong mga ground beef, ay pwede na po nating patayin yung stove, saka hahanguin na po natin. Ngayon po ay maglalagay na po tayo uli ng cooking oil dito sa ating kawali. Unang-una, ang ilalagay po natin ay ang sibuyas. Ngayon, ang isusunod natin ay ang bawang. Ngayon po na medyo mabango na yung ating bawang at sibuyas, ay isusunod ko na rin po itong ating ground beef. Ngayon po ay isusunod na natin itong ating tomato sauce or spaghetti sauce. Ganyan lang po karami ang ilalagay kong sauce natin para dito sa ating baked macaroni. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating beef cubes sa paglalagay dito sa ating sauce. Tapos hahaluin lang natin at pahihinaan natin yung apoy para hindi po masunog yung sa ilalim. At saka pag nasunog po yan ay didikit na po yan dito sa ating kawali. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating hot dogs dito sa ating sauce. Tsaka po isusunod na natin tong ating green bell pepper at saka yung red bell pepper natin. Pampatanggal po ng langsa ng ating karne. Ngayon po ay isusunod na din natin tong ating cheese.
hintayin lang po natin na mag-melt itong ating cheese. Habang hinihintay po natin na matunaw itong ating cheese, ay hahaluin lang natin siya. Tapos pahihinaan lang po natin yung ating apoy. Maglagay po tayo ng konting-konting tubig lang para hindi siya masyadong malapot. Kasi i-bake po natin to, kaya dapat hindi po masyadong malapot yung ating sauce. Pero kung wala po kayong oven, pwede pong malapot na sauce ang gagawin nyo. Ganito rin po ang proseso ng paggawa ng no-bake macaroni. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating condensed milk na 2 tablespoon. Pero optional lang po ito. Ngayon ay pwede na nating lakasan ng konti ang ating apoy. Tapos hahaluin lang natin ng hahaluin ito. Hindi na po pala ako maglalagay ng asin dito sa aking sauce kasi medyo maalat na po yung cream of mushroom. So ngayon ay pwede na nating ilagay ang ating macaroni. Tapos hahaluin lang natin hanggang sa lumapot na siya. Lalagyan po natin ng konting ground black pepper dito sa ating macaroni. Tapos haluin lang natin. Ngayon po na nasipsip na po ng ating macaroni yung ating sauce, ay pwede na nating patayin to. Tapos gagawa tayo ng toppings para dito. Ngayon po ay paiinitin lang natin tong ating sauce kasi masyado po siyang malapot. Kung wala po pala kayong cream of mushroom, ay pwede po kayong gagamit ng all-purpose cream. Tapos lagyan nyo ng cheese. Lalagyan po natin ng konting tubig. Tapos hintayin lang natin na medyo kumulo siya. At ilalagay na natin tong ating ground black pepper. Ngayon po ay okay na yan. Ngayon po ay ililipat na natin tong ating macaroni. Paboritong-paborito po ito ng mga bata. I-try nyo pong gumawa nito. Kahit wala po kayong oven ay pwede na rin po. Ganito lang po ang proseso. Ngayon po ay ipapantay lang po natin to para maganda po ang kalalabasan. Ngayon po ay pwede na nating lagyan itong ating toppings na cream of mushroom. Ngayon po ay okay na po yan. Pwede na nating ilagay sa ating oven. I-preheat po muna natin yung ating oven sa 350 degrees. Ngayon po ay mainit na po itong ating oven. Pwede na po nating isalang itong ating macaroni. Mga 25 to 30 minutes po ang ating pag-o-oven nito. Tapos ilagay nyo lang po sa 350 degrees yung inyong mga oven. Ngayon po ay papatayin na po natin yung ating oven kasi 30 minutes na po ang nakalipas. Ngayon, lutong-luto na po ito. Yan, tignan nyo. Napakaganda po ng kanyang kulay. Yan po ang ating finished product ng ating baked macaroni. Napakasarap po niyan. Ayan na po. Tatanggalin na po natin yung ating macaroni. Titikman po ni Mama Yeps. Ganyan po kasi talaga yan kapag mainit pa. Hindi siya mag-stick together. Ngayon po ay titikman po ni Mama Yeps itong ating ginawa na baked macaroni. Anong masasabi mo, Mama Yeps, sa ating baked macaroni? Sobrang sarap. Anong lasa? Hindi ba maalat? Hindi, tamang-tama lang po.
yung kanyang lasa. Ayan na po ang ating finished product ng baked macaroni. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe nito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Paki-click nyo na rin ang ating bell button. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!